Ayan, kami naman ni by just road trip mga bay. So, kumbating dalawang motor. Grabe ang lakas ni by Jasper. Sa shoutout kay by Jasper. Si by Jasper na naman yung tag video na yan. Ha? Mau to? Oh. Mau to nga ba dyan? Hey. Pila? Ha? 115, 105. Yan. Istingig da pa ha kay maglingkod ko. Eh. Mga bay. Di tayo dadapa. Iba talaga pag hindi dadapa mga bay. Dalawang block. Come na.
Pila? Pila? 115? 108? 108 ko nagsunod. Last. Wala ka 120? Ganihan, naka 120 ka no? Ang gani. Ang sa lugar mag-abot itong motor eh, marag grounded. Marag may grounded pa kayo. Dito kita mutak o. Wala, mo 110 ang tako. Ni minor naman ka dire. Siguro pag-abot dire mo 110 siguro ko. Sadar ba kita naman sa video? pag di tayo makaupo. Pila? 115? 100? No? Kasi tungkol sa araro ba magikuha. Mesti nang luod ba? Ada siya nga imbistada na tong ha? Ha? Oh, namisgir ka. Mo to gihulat lang ite ka. Pasig tungod atong araro. Bis mastada pa siguro tong kuha tong araro kay ang hangin biadto kay kuan ba kayo? Street ba kayo? So ayan. Baga. So shout out kay Zero Trip. Balik ka ta.
110. So yan, thank you kay Zero Trip. Shout out. Iba yung top natin mga boy, hindi tayo maka 120. Ha? 110? Ito ko, 100. Pagkatong pag-overtake na kasi mo, ni 110 ko. Then pag abot dito na ako sa unahan, reduce na po. Di ba po 108, 107. Ang gisa ko na tayo na nag-una na. Ang gisa ko na yung nag-una ni 107 na po, 108. O 110 dito, flat. Pag-overtake na ako sa imo ha. Daot. Daot. Oy, klaro sa Demeter ba? So ayan, thank you kay Zero Trip at saka kay Jasper. Salamat sa kanilang oras, panahon para sa ating vlog. Ayun. Ayan.